malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. Isiya sa puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Taklansan ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, Pusong Pilipino, Pusong Panalo. Ang pusong panalo. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Halina tayo nang maglaro ng loto, tala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay giginawa, kapwa-tao asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. PCSO Lotto. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawaan, kinabukasan. Lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin. Lotto ang dream sa kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makakas-cash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. Isiya sa puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Taklansan ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, Pusong Pilipino, Pusong Panalo. Ang pusong panalo. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO,
na tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Buhay giginawa, kapwa-tao asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. PCS o Lotto. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawaan, kinabukasan. Lahat ng mimiti makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin Lotto Dream sa Magandang hapon po ulit sa inyong lahat. Simulan na natin ang actual draw for SDN Lotto number 2432. Pangasinan, let's play small town lottery. And you're ready. Our first winning number is the number 36. Number 36 is our first winning number. Ibabanat po natin ang number 36 para makasama sa pagpili ng dalawang numero. Timer ready. Our second winning number is number 11. Number 11 is our second winning number. Pangasinan, our official winning combination for our party and Lotto Day are the numbers 36, 10, 11 in exact order. The numbers 36, 10, 11 in exact order. Congratulations po sa lahat ng mga nanalo. At dito na po nagtatapos ang ating draw para sa hapon ito. Ako po muli si Leonard M. Sarmiento na nagsasabing PCSO, hindi umutulong sa pagtulong. Maraming salamat po. Official draw result for 22-24 party draw are 36-11 exact order, 36-11 exact order. Pili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Buhay giginawa, kapwa-tao asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. PCS o Lotto. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan.